Ano-ano nga ba yung mga bank accounts or credit cards na pwedeng i-add or gamitin dito sa Google Pay? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. May mga nakita na akong listahan na pwedeng gamitin para sa Google Pay natin. Ito yung kaka-launch pa lang na another way para makapag-transact. Halimbawa, bibili tayo sa mga establishment or sa mga online payments, pwedeng gamitin ang Google Pay para dyan. At marami pang purpose ito, ibig sabihin hindi lamang cards ang pwedeng enroll. Interesado rin ako sa mga loyalty cards na meron tayo. So, i-explore natin yan sa mga succeeding video siguro. Pero for now, focus tayo doon sa card na pwedeng i-enroll dito sa Google Pay. Unang-una, chinek ko yung mismong website ng Google ko ano nga ba yung mga cards na available or pwedeng i-enroll sa Google Wallet or Google Pay. Possible mag-update itong nasa listahan. That's why binibigay ko na sa inyo yung link or pwede nyo i-search mismo sa Google, support.google.com. And then, pwede nyo nang hanapin from there kung ano nga ba yung mga cards na supported para sa Google Wallet natin. Sa China Bank, supported ang Mastercard credit card. Ang pinakatitingnan natin dito ay yung kaibahan ng credit card at debit cards, maging yung Mastercard at Visa. Baka kasi mamaya meron kang debit card or yung parang ATM, yun nga lang, hindi siya pasok. Halimbawa, sa China Bank, ang meron ka ay debit card, pero yun ay Visa, hindi siya pwede. Another example is yung sa GoTime Bank. Debit cards ang tinatanggap nila at Visa ang meron ka, so pasok yan. At sa ngayon kasi ang GoTime, meron pa lang talaga silang debit card. I'm not sure, parang wala pa yata silang credit card. Sa GCash naman, meron silang nilaunch recently na Visa card, pero dati, meron silang Mastercard. And for now, ang tinatanggap ay yung GCash Mastercard. Later on, i-enroll natin yung pareho, yung Mastercard at Visa card. Let's see kung ano yung magiging error message at ano naman yung magiging itsura pag accepted na siya. So, pwede nyo itong i-review. Interesting itong Union Bank kasi Visa cards ang nakalagay dito. So, I think it's both credit card and debit cards. Para sa Z Financial or yung mga Mastercard credit cards, tinatanggap katulad ng nakalagay dito. So, i-double check nyo na lang kung ano yung meron kayo and tingnan nyo kung nandito siya sa listahan. For now, wala pa yung mga banks na kilala or yung maraming gumagamit katulad ng BPI, BDO, maging yung sa mga land bank, hindi pa siya available. Yung sa Maya Bank na pala, credit cards ang meron dito. So, kung meron kang debit card pero hindi ka pa nag-a-avail ng credit card nila, possible hindi siya pasok. By the way, yung Google Wallet ay available lamang sa mga Android devices katulad na nakalagay dito na merong NFC. Ibig sabihin, ito yung nag-e-enable para magkaroon ng contactless payment. Itong phone natin, may NFC to. Kapag tinapat natin sa terminal or sa device na nakikita ninyo sa mga establishment katulad ng supermarket, may enable yung payment. So, para malaman kung meron kang NFC sa phone mo, check mo yung settings muna. So, ang gagawin ko, hanapin ko yung settings, which is ito siya. And then, para mas madali, tap ko tong search na button, and then search ko lang yung NFC. Ito siya, at naka-enable siya. So, make sure na naka-enable din siya para mag-proceed yung payment natin gamit yung Google Wallet or Google Pay. So, okay na tayo. Alam na natin na yung phone ay may NFC. This time, mag-search na tayo or mag-download na tayo ng Google Wallet. Play Store punta tayo. Na-search ko na yung Google Pay. By the way, kung yun iti-type nyo, ang lalabas ay yung Google Wallet. Yun talaga yung pinakagagamitin natin. Google Wallet install. Okay na, tap ko yung open, and then tatanungin tayo kung ano yung Gmail or Google account na gagamitin natin. Kapag okay na, i-tap itong View Wallet. And then, gusto mo ba ng notifications coming from Google Wallet? So, don't allow ko na lang to. Pwede tayong mag-add ng shortcut para mas mabilis nating ma-access gamit yung phone natin. Ito yung instruction para dyan. Tap ko yung next. Siguro later i-review ko to. Pero for now, hindi muna natin yan gagawin. Instead, gagawin natin yung pinaka-basic or pinaka-purpose talaga ng pag-install natin ng Google Wallet, which is pag-add nga ng cards. So for this case, gamitin natin yung GCash Mastercard. Tap ko tong plus. Mamimili tayo dito. So meron ding transit pass, loyalty card, gift card, and photo ng QR code or barcode para pag magbabayad tayo. So for now, payment card tayo. Pwede natin i-enter manually yung details, pero pwede rin mag-pop up agad yung option na picturean yung card. Katulad ng nakita ninyo, na-fill up pa na yung card number, maging yung month and year.
Kung sakaling hindi ma-capture lahat, halimbawa yung month and year, i-enter nyo na lang manually. Also, i-double check nyo yung card number kung na-capture ba ng tama. Sa case ko, tama naman lahat. And then yung security code, nasa likod siya. So obviously, hindi siya napicturan. That's why ilagay natin siya dito. Then the rest of info here, fill upan lang. May mga tanong sa address, hindi ko alam kung required pa ba, save and continue tayo. So required siya, proceed na lang tayo sa pag-fill up. May mga optional dito, so hindi ko na siya lalagyan ng info. Instead, proceed tayo sa city. And then, I think okay na. Province na lang pala. Save and continue tayo. This time, ito na yung crucial kung eligible ba or pwede ba. So, GCash Mastercard yung nilagay natin and unfortunately, nagkakaroon ng error. This card can't be set up to tap to pay. Na-save yung details ko dito although nagkaroon tayo ng error kanina. So, try ulit natin. This time yung sa GCash pero yung Visa card. Nalagay ko na yung lahat ng info. Tama rin yung card. Na-capture naman correctly. Save and continue. So, hindi rin to allowed. Tap ko yung got it. And na-save siya. So, kahit hindi pwede yung card for payment, masasave pa rin yung details dito para magamit for other options to pay. So, try natin yung sa Union Bank na Visa card ko naman. Add card ulit tayo. And then, picturean lang natin. Hopefully, makapture siya ng tama lahat. And then, completing ko lang the rest ng info. Okay na tayo? Save and continue. So, ito yung magiging result kapag okay siya. May terms. And then, tap ko lang yung more. Para mapunta sa baba, accept na tayo. Processing card details. So, from here, pwede ko itong magamit yung Google Pay as payment. Pero ang pinakagagamitin niya ay yung Union Bank Visa card na ginamit ko, which is debit card. From here, naka-encounter na naman tayo ng another or extra step kung saan kailangan daw itong i-verify. So, sabi dito, they'll either activate the card over the phone or give you the verification code to enter in the wallet. So, pag tinap ko tong call bank, I think ma-redirect lang tayo sa option ng pagtawag mismo. So, back na lang tayo. Oops, hindi siya na-save for some reason. Payment card ulit, at hindi nga siya na-save. So, pag ganyan, ang gagawin natin is tatawagan na pala yung bank and then siguro over the phone, doon lang natin siya i-enroll. So, siguro magka-try tayo ng last na lang, which is yung sa GoTime Bank. And then, hopefully, hindi na tayo magkaroon ng extra step ng pagtawag pa sa bank or error na hindi pala siya eligible. So, proceed tayo. Last attempt na natin, new credit or debit card. And then, pwede nyo i-enter yung details manually or abangan na lang yung magka-pop up na camera kung saan kukunan yung details. Kapag nagkakaproblema, pwede nyo i-add manually or i-adjust yung mismong card katulad ng ginawa ko. And then, sa security code, enter ko lang. Double check ko lang lahat ng info kung tama. Okay naman. So, update ko lang the rest ng details. Okay na. Tap ko yung save and continue. This time, checking na yung card eligibility. Hopefully, ito, terms ulit. And then, sana wala ng extra step. Instead, i-accept na siya successfully. Processing card na tayo. And from here, pwede na mag-proceed. So, pwedeng via code or call the bank. Gusto ko code. At i-enter lang natin dito yung OTP na may receive natin doon sa phone na nakalink doon sa bank or sa GoTime Bank. Which is ito na siya. Na-capture na pala agad. Enter code tayo. Yay! So, nakuha na natin. Na-capture na successfully. How to tap to pay. So, may instruction dito. So, pag tinatap ko siya, walang nangyayari. So, tap ko na lang yung got it. Let's see kung ano yung pinakamangyayari sa dashboard or sa front page natin. So, ganito yung itsura niya. And, okay na tayo sa GoTime Bank. Ito yung pinakamabilis, pinaka-convenient na i-enroll. Yung sa Union Bank, na safe pala siya. Although, may nakalagay dito na finish setup yata. Ito, finish setup. So, may notification. Kailangan pang tumawag sa bank mismo para ma-activate siya. Pero sa GoTime, OTP lang via SMS, naging successful na. So, kung wala pa kayong GoTime na bank or app, pwede na kayong mag-open. Nakuha namin to ng libre lang sa mga Robinsons na malls. Pwedeng i-avail. Also, kung interesado kayo for tutorials kung nagkaroon ba ng kahit anong problema, meron din kami niyan. Pwede nyo i-check yung page or channel namin. At para sa mga succeeding videos tungkol sa Google Wallet or Google Pay, paano ito gamitin, kung nagkaroon ba ng kahit anong problema, i-upload na rin namin yan very soon. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!